Siyempre. Jadi, Rene kami tinisa na anong beli asawa, kaya paano yung tao, tulong, kaya paano na di pamilya na. Kaya para kasaran ako, tinulungan ako, kaya talagang natin natin amin ngayon. Kita ikan ianong ng isuro, hindi kapag na nasikretan ng Diyos. Rene ngayon, sa susunod na kayo, awatin tayo kanong ang isuro ito, kaya December, hindi ka nag-iarami ka ng hotel ni Mamali. Yan ang kanilang iwanan, ipatupal na, hindi pa na nag-close, hindi pa ang tao, kasi susunod ng gusto. Tayo din na, at ang ito'y magpapakita yung tayo ang ulo, kaya may hindi kita ang kaso, pagmati, kaya sa usunod, mga kalagay. Sisasalan namin natin ang magtulong ko, hindi alam, dahil pinalagay yung pag-isunod, pagmati, kasi mga Diyos. Ayat ini dari Sumber. Serasa Kristen dan Imo memakai. Itinala Kristen dan Imo alai orang yang Kristo kita dan Dios. Kasih dari kayo di sebagai Kristen kita itu disimulina di antara Dios kita semua beres semua kayo mau berkat kehidupan keinginan bisa dimiliki. Bangsa kita berkawalan dari Kisah Santos, isu di mana ulung teknologi, di mana ada nanti secara isu batayo, itu berkara kayak batayo, ia keasih. Santa Maria Dios, San Jose, San Juan Bautista, San Pedro y San Pablo. Yesus Kristus San Pedro Caluso. Kaya amin sa Santo Diyos. Prayer of Jesus. Manakabalik kaya na ng Diyos, ikaw mo'y luluhog, inubuto anak mo. Ito, isang very analis, hindi at nanay. Amen. Sa aramaten di Diyos ilong ang pangiburay na ibigyan ay Diyosan kadaliti mamati ikuan dawan ito yung amod kababayan ito ilong ako niyan iburay na Diyosan at ibigyan ito yung ubing apini pisong bato'y paksan kadalayan ng Diyos o Diyos na amang ikaasi babayan ito ilong ako niyan ipayo pada kami kebahagiaan tanpa boleh kami anak. Bilang kaya sama dari amin anak penjaga itu, kaya itu Espiritu Santo di Kristo anak. Kita oleh anak kami bapak yang kami murai mo Espiritu Santo di Kristo suni tanpa biar kami itikapnya. Pilih dan tidak menyangka bahwa kesalahan satu Evangelio Yesus Kristus dari amin kami amin anis. Aku tidak mampu dari mungkin kita itu pada dosa penuh kita kalau berani.
Tapos may rangin gusto na pamali ng iglesia, may pagpatan, diyan na tayo babae ng Espiritu de Tanong at Nasional. Itulong mo at isunan ko mo parokya espiritual na kamatayan. Tawag dito yung Kristo na Amen. Amen. Kaya pinanganak, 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 di mo nagkaya Diyos, except na ito, ito yung nasyo, ibalawagyan, babae de Tanong, kaya ng Espiritu Santo. Awat niya kita, ito, ang mangyadal, ipamati, ito yung nasyo. Tapos niya sa nabiyan na pwede kita ikuana, mailisi, di makasabilog ng aso, kaya pagkisa, inagaw-agaw. Nuhawamin mo din yung papaluan nila daw kita, dahil ikaw kayo, pinakunyagan kayo. Ay suri ka na nasin yung ibaso, kaya nalilagay ka ipamati, ako is Kristo. Aramin ito dito, yung bayan ng sapat. Resume. Receiver, siya kaya bunyagan sila ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Receiver, nawalawayan ka ng ibaso. Tagnalusan ka ng Diyos Ama ng Kristo, kaya ba ay I attending the receiver, barukan na kaswa, kaya kawis ng Kristo. Dayta kurang na ito, kaya dayta na Diyos, kaya kurang na ito. Kaya nagsalbi ang pagkakasitan, di kinatanong mo mas Kristiyano. Sapay ko ba, ang babae, di ba natin pagpatulan, na di ka kapagyan, kagayin, pamilya, kaya nilong dirinan. May tanong mo, awan mo din na, may tanong mo, hindi na nalagyan sa bigyan namin. Magawa bigyan. Ako, dahil na silaw, gusto ko yung origin, in Christmas light. Christmas ko kayo sa silaw. So, naman ng Christmas light, makikita tayo, itasa ka naman tayo, original na, kaya yung silaw. Silaw, na history, siguro yung silaw ni Kristo. Kaya na silaw ng pamati, kaya na silaw ng Kristo, kaya tinawan, tayo pinagpunyan natin. Tinawan, kung silaw sa ta, ipipagpunyan na. Kaya pianong tayo, ang Kristiyano, kaya pakinatin, nasisisigit, kaya nasilaw, ipipinyan kayo. Babae na ginausan, napanatiyan. Isunod na rin na lang, hindi na tayo magiging pilihan, na higil kita nasilaw. Kaya tinawag kaya mo, nga kami, nga pagkulanan at pagpadan, dahil pinupin, hindi na Kristyanuan na panatiyan. Isunod na lang. Ito yung na nagigay.